Good morning mga amigo. Kumusta po yung lahat? Sa video ito, mamimingwit tayo ng isda. Dito sa sa ilog. Ayan, pag-set up na ako ng pamingwit ko, ayan. Iniwan ko lang doon kasi malapit sa para hindi ako makita ng isda. Nilagay ko yung pamingwit ko doon. Ayan. Abang-abang lang tayo mga amigo. Ayan, dumating si tropa. Tingnan natin yung ayun, laki oh. Paghuli niya ng malalaki. May bumibili naman. Depende sa laki, no? Ayun, may kumakagat na naman sa pahay niya. Yun, dali na naman. Maliit. Bagong panganak. Kadagat ba yan? Ay, oo nga, no? Hindi nga pala, hindi na. Ito yung nabibili sa oo. Yun, parang bumalik lang Pwede na yan. Ano muna na mamaya. Marami. Ayan na mga amigo yung huli ng kasama ko kanina na namimingwit. Ayan isang kilo din to. Malalaki din yung iba buhay pa Sarap to paksiw. Linisan ko muna bago paksiw. Sasugan ng talong.